He is our rock, our strength, and the reason our hearts rejoice with joy and with praise. With one voice and full hearts, let us lift our voices to the one who saves and never fails, the God of my praise. Good morning! Kumusta kayong lahat? Lahat ng masaya, say amen. Praise God. Pwede bang kamayan natin ang ating katabi at batiin natin ng magandang umaga? Okay, praise the Lord. What a wonderful song to start off our service today. Singing Hallelujah to the Lord. Everyone stand together and we are going to sing the song, Revive Us Again. Revive us again. This is a prayer song. So awitin po natin ng may panalangin sa ating puso. Okay, everybody on the first now. We praise Thee, O God, for the Son of Thy love, for Jesus who died and is now gone above. Hallelujah.
sabi ng isang awit, He restoreth my soul when I'm weary. He giveth me strength day by day. Amen? Sing that song, Surely Goodness and Mercy. All together now. On the first verse, sing. A pilgrim was I and a wandering in the cold night of sea I did roam. When Jesus the kind shepherd found me, and now I am on my way home. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Second verse now. He restoreth my soul when I'm weary. He giveth me strength day by day. He leads me beside the still waters. He guards me each step of the way. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of the last verse now. When I walk through the dark lonesome valley, my Savior will walk with me there. And safely His great hand will lead me to the mansion He's God to prepare. Praise God, amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Amen. Para namang hindi goodness yung mga mukha natin eh. Parang hindi mercy, parang mga sumpa. Oh, dapat kumiti tayo. Masaya't masigla. Amen? Ito, awitin natin. I'm on the winning side. Okay? Maraming man kayong problema, maraming mga struggle, but God will help us win. Amen? Okay. On the first now. Once I drifted out in sin, had no hope nor joy within, and my soul was burdened down with pride. Then my Savior came along, and He showed me I was wrong. Now I know I'm on the winning side. Well, I am on the winning side. Yes, I'm on the winning side. Out in sin, no more will I abide. I'm enlisted in the fight for the cause of truth and light. Praise the Lord, I'm on the winning side. From the straight and narrow way, I was drifting every day out upon the waters deep and wide. But it all is over now. The glory light is on my brow, and my soul is on the winning side. Well, I'm on the winning side. Yes, I'm on
winning side. Out in sin, no more will I abide. I'm enlisted in the fight for the cause of truth and right. Praise the Lord, I'm on the winning side. I will never have a fear now. I will never have a fear, for my Lord is ever near, and in Him so often I confide. He is the keeper of my soul, since I gave Him full control, and He placed me on the winning side. Well, I'm on the winning side. Yes, I'm on the winning side. Out in sin, no more will I abide. I'm enlisted in the fight for the cause of truth and right. Praise the Lord. One more time, the chorus now. Winning side. Everybody sing. Well, I'm on the winning side. Yes, I'm on the winning side. Out in sin, no more will I abide. And I've enlisted in the fight for the cause of truth and right. Praise the Lord, I'm on the winning side. Amen. The Christian life is not a playground. It's a battleground. Praise God. We are on the winning side. Amen. Nakikipagdigma tayo, mga kapatid. Hindi tayo naglalaro sa buhay. Nakikipagbaka, nakikipagdigma tayo para sa Panginoon at para sa katotohanan. Amen? Okay, sabi mo sa katabi mo, be strong, be sober. Amen? Oh, yan ang kailangan natin. Be strong and be sober. Remain standing po. Kunin natin ang ating mga Biblia. Pangunahan tayo ni Tito Blandino Asidera para sa ating Bible reading at opening prayer. Thank you so much, Pastor, for the privilege. Mangilit the Bible reading that we got. Okay, let's open our Bibles in the book of John, chapter 15. At abang upopenin nyo, kabrasa man dita kapaway mo. Barang hanapay sut maudi ka naman kapsaan. John chapter 15, verses 1 to 11, page 1210. And your Bible. John 15, verses 1 to 11. Pagipagbasa kayo kapsat kanya. Verse 1, I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, He taketh away, and every branch that beareth fruit, He purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now you are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in me. Amen. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch, and is withered, and men gather them, and cast them into the fire, and they are burned. If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. As the Father hath loved me, so I have loved you. Continue in my love. If you keep my commands, ye shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments in his love. These things have I spoken unto you, that my joy remain, and that your joy be full. Sayatan ti Apo kasaan. Amen. Kararakteo Apo, anyan nga nagsayaat kaya nagdungo ka kada kami Apo. Agyaman kami iti Bible,
nga iso Apo iti kompas iti panagbiag mi. Yes. Thank you kadi iti preaching sing kami magmagan. Ket Apo, tulungan na kami ken digiti amin nga magagan mi nga saom Apo. Ibilang mi ida nga makapasalunat kanyami. Amen. Ket Apo, thank you so much. Teti manen nagundaway sapit a bendisyonam iti mensahem ngayon kamanen idanon kada kami. Bendisyonam ti amin na dungag. At bendisyonam mo't Apo ti mensaherom. We thank you so much, Sir God. At amin di ito'y idawat ka ni Pakasimikan kababayan ni tinakan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Thank you very much. Be seated. Amen. To God be the glory. Binabati ko ang lahat ng ating mga viewers abroad, ang ating mga kasama, at unahin nating batiin ang mga participating congregations natin ngayon. Simulan natin sa pinakamalayo, sa Australia. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Okay? I'd like to recognize Nanay Flordelisa Manzano. Pakitayo po. Yan. Ang nanay ni Brother Mark from Nueva Vizcaya. Okay? At kasama na ni Mark sa kanilus yung kanilang anak na si Abigail Manzano. Nasaan si Abigail? Abigail. Nasa sa CR? Okay. Maraming salamat at good morning sa inyong lahat dyan. Amen. Mainit pa ba? Mainit pa? Mainit pa. Mainit ba yung preaching kanina? Siyempre naman, walang iba kundi si Brother Nelson, di ba? Very powerful. Amen? Okay. Nag-enjoy pa kayo dyan? That's good. Very good. Okay. At praise God sa ating mga brethren din sa abroad, like in Sacramento, we have Castillo family. Amen. Ninong Rene and Ninang Rina. Tapos si Sir Willie from Sacramento, California. Ayan sila. Las Vegas, Tita Teresa. Kumusta kayo lahat dyan? Amen. Okay. Kumusta yung mga sugalan dyan? Right? Las Vegas. Hindi daw. Bumabagsak daw. Okay. Paano mo nalaman? Amen. But glad to see the whole family there. Ganon din po sa Hawaii. We have Sister Sharon Sao. Good morning, kapatid. Ayan. Sabado pa lang doon ngayon, ha? Sabado. Pero off niya at naka-join sa ating service. Sa Canada, we have Nanay Marlene. Mukhang matagal-tagal pa si Nanay Marlene sa Canada. Baka maabutan pa namin kayo dyan, Nanay, pagka natuloy kami this year, no? Taka Sister Raquel Agonoy. Magandang gabi sa inyo dyan. It's 8 o'clock in the evening in Canada. Very cold, very cold. Freezing ice. Tama ba ako? Nag-i-yellow pa ba? Freezing ice in Canada right now. Okay? Yung ating outreach sa Singapore, nakatune in na. Good morning kay Giovanni and whole family. Bernadette. Tapos dyan sa Manila, panalangin po nyo, baka this year po ay magsisimula na tayo ng HBBC Manila Outreach. Okay? We have Angelo. At, we move to Tuguegarao City. Magandang umaga po. Pakipin mo nga, Tuguegarao City. Okay. Yan. Good morning po sa inyong lahat. Happy New Year po. Amen. Mainit po ba sa Tuguegarao ngayon? Mainit? Hindi. Mas mainit pala dito sa Ilocos ngayon. Maaraw. Okay. Makulimlim na. Makulimlim. Yeah. Dadaan po kami dyan ngayong February. Kasi po, ako po yung magsasalita sa Kawayan City ngayong February 16. Conference ng lahat ng pastor from Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Isabela, Cagayan, Ifugao, Apayao. Yeah, magtitipon po lahat sila at tayo po ang magiging guest speaker sa conference na ito. Panalangin nyo yan. So, we will surely drop by Tuguegarao and meet you. Okay? Tapos July, may speaking engagement naman ako. Nueva Ecija. Nueva Ecija naman. Opo, layo. Diba? Pero pribilehyong maging pagpapala. Alright? Tapos, yung ating gawain sa Apari. Nandyan ba sila? Apari? Magandang umaga.
Ang Tres Marias. Ayan o. Maginaw. Mukhang nasa freezing cold ang apari ngayon Oo. Okay. Nandyan ba ang Lasam? Lasam, Cagayan. Magandang umaga. Amen. Amen. Wow. Grabe Oh. That's good. Yan po ang ating magandang mission house sa Lasam ngayon. Opo, yan yung mga brethren natin. Okay, next. Dingras. Dingras. Yan naman ang Dingras. Di ba? Tuwa. Okay. Sumama ba kayo nung National Baptist Day? Sinong sumama nung National Baptist Day dyan? Taas ang kamay. Very good. Very good. Okay. Next. Alam niyo po, ang Pasukin, yung ating church sa Pasukin, have their own service right now. Pastor Bear presiding. Ganon din po sa Cagayan. May service din po sila ngayon. Pastor Dennis presiding. Kaya, yan. Simultaneous po yung ating mga gawain sa umagang ito. Okay? May na-miss ba ako? Alright? Lawag! Ano ba naman ang lawag? Cancelled yung ating meeting mamaya after service. Pero, mamayang hapon ng 2:00, dito kayo. Meron tayong service mamayang hapon ng 2:00 dito sa Bakaran. For orientation and conditioning bago po tayo mag-outreach. So, sa mga susunod na linggo, mag-outreach tayo. Pupunta tayo sa mga iba't ibang lugar. At magbabahagi tayo ng Word of God. Pero mamayang hapon, dito muna tayo at magko-conditioning tayo. Amen? Kailangan nyo po ng conditioner. Amen. Bakit, Pastor? Magusot na bang buhay namin? Hindi naman. Amen? Magulo lang. Ay, hindi, joke. Alright. So, co-conditioner tayo ng hapon. Alright. Praise God for that. Nakakatuwa din sapagkat dito sa ating main, may mga bisita tayo. Glad to see Brother Harold. Brad, from Portugal. Ayan na si Brad. Pambihira. Yan po, si Brother Harold, ang ating coordinator sa Portugal. Okay. Panalangin nyo, nag-move sila from Faro. Nasa Lisbon na kayo? Lisbon ka na? Faro pa rin? Faro pa rin. Okay. Marami pong mga butterflies doon. Faro-faro. Opo, maraming mga butterflies doon. Alright. Pero pag-pray nyo, may mga candidates for baptism tayo. At we hope to be back in Portugal. Babalik po kami, bibiyahe ulit. Sa Europe, sometime this year, para i-strengthen yung ating mga bagong sinimulang outreach sa Italy at saka sa Portugal. Amen? Okay. And sino pa? Ayan. Pag tinawag ko po ang pangalan nyo, please stand para kayo ay aming makilala. Masaya kaming nandito kayo. Alma Cadiz from Kaliwet, Libong. Ayan. Good morning, Alma. In-invite ni Mary Jane? Tama? Okay. Ito, baby. Nandito na yung baby. Nasa baba. Yung baby ni Ian tsaka ni Kathy. Yan. Pambira. Last Sunday, nandito yung baby ni Jan Paul tsaka ni Ana Rose. Ayan naman, si Wancho. Pag may mga ganyang baby, hindi ko pinapaakyat dito. Number one, hindi po makaakyat yung baby. Pero ayaw kong ma-expose sila sa kasi protection. Pag kinis nyo yan, di ba? Nilapitan nyo yan. Pag nagkasakit yan, hindi naman tayo makakapagpagaling sa kanila, di ba? Kawawa yung magulang. Kaya dyan lang po sila sa baba. At least they are in the church. Amen? Ayan si Juancho Oliver Asuncion. Okay? Tuwa. Praise the Lord. Okay. Let's also welcome Dian Fabian from Cadaratan. Hi, Dian. In-invite din ni Mary Jane. Amen. Ito, mga kapatid, uncle ko ito. Alam niyo nung nilibing yung tatay ni Brother Darrell, blessed na blessed po sa ating service, sa mga kanta, at sa ating preaching. Kaya nung maghiwa-hiwalay kami doon sa kainan, di sabing ganyan, sabi niya, I will come to visit your church one of these days. Sabi niya. Sabi ko, sige uncle, punta ka.
Kailan ba? Sabi niya, this Sunday, ngayong linggo. Sabi ko sa kanya, ngayong linggo. Oo. Ano bang oras? 8 o'clock. Sabi niya, expect me to be there. Nandito nga, si Uncle Antonio Cadiz. Ayan o. Amen. Kita niyo po. Hindi ako ang nag-imbita sa kanya. Siya ang nag-imbita ng kanyang sarili. Di ba? Si Uncle ay retired Army po kayo, Navy? Retired Army? Retired Army po siya. Oh, kita ninyo? Grabe, ano? Nakakatuwa. Oh, kahit po sa ganyang edad, mayroon pa ring puso na makilala ang ating Panginoon at maglingkod sa ating Diyos. Oh, katunayan, hiningin niya sa akin, sabi niya, nung una, nilapitan ako, sabi, Kasin. Oh, Kasin. Grabe, matanda na ba ako? Di ba? Kasinsinta ako, nana. Kasi, ay hindi po, anak ako ni Pastor Alejandro. Kaanagang ka. Ayan. Pahingi nga nung kopya ng kanta nyo, yung mga kanta. Kasi po, siya ang president yata ng senior citizen sa lugar nila. Yun, di ba? Marunong ba kayong kumanta, Uncle? Marunong daw. Pambihira naman talaga. Salamat po, ha. Tuloy-tuloy na to, ha? Amen? Ayan. Oh, thumbs up. Alam mo, pag ganyan mga sundalo, pagka umuo yan, tuloy-tuloy yan. Salamat po. Next, Jewel Enduve. Grabe, ganda na pang apelyido. Enduve. Oh, in-invite din ni Mary Jane. Okay? Nakakatuwa. To God be all the glory. Amen? Okay. Why don't we all stand and shake hands one with another? Go around, ha? At kamayan natin ang lahat ng ating mga kapatiran. Sing everybody. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Oh, yeah. Kantayin natin yung Ilocano, ha? There's a Christian welcome here. There's a welcome here. God bless you. God bless you. There's a Christian Ayan. Kantayin natin yung Ilocano. Okay? Naraksakat kita, ngadim maray ka. Amen. ay panagdayaw. Kendi Yesu Kristo, Di dawat ko tamo. marabol nakit ka. Amen. Maring nang tumati. Iayat iya, ang kaagpangatwa, inka kumablaam, ipukkaw mo't amen. Makipagkararang. Isangot tiya ko, ketal nagkararwa, ipek sa tay ngaro, agyaman Kamako. Ay, sabay. Naragsakak kita, ngadim maray ka, Hintay panagdayaw. Ket ni Yesu Kristo. Di dawat ko tamo. Para bornaken ka. Ket maring nang tumati. Iayat iyaman. ang kaagpangatwa, inka kumablaaw, ipukkamot, amen, makipagkararang, amen. Sabot iya Praise the Lord. Ket kalnat kararwa. Ipek sa tay ngaro, nagyaman kamamo, ipek sa tay ngaro, agyaman kamamo, ipek sa tay ngaro, agyaman kamamo. I have been blessed. Sing that song together. I have been blessed. Sing na. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love. If the pen of a writer would write every day, even this world could never contain. I have been blessed, warped in the winter, flowers that spring,
summer and the changing of leaves, food on my table And a good place to sleep, clothes on my back and shoes on my feet. I have been blessed. Everybody say chorus now. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts Of you and me, no way I could count them. There's not enough time, so I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Taas nyo kayong kamay nyo, taas nyo nga. Pag hindi nyo mataas, malapit na kayong matake dyan. Okay, put it down. Arms that can raise, a voice that can talk, hands that can touch, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. Oh, I've got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. Father and mother, nurtured and praised, sisters and brothers, memories made, our pastor to lead us, the altar to pray, stripes that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. Say everybody. I have been blessed. God's so good to me. Amen. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. You may be seated, please. Gusto ko pong purihin ang Diyos at pasalamatan kayong lahat sa inyong suporta at panalangin at presensya noong ating nakaraan na National Baptist Day. Ito po ay malamang pinakamalaking attendance na nangyari kung hindi man isa sa mga naging pinakamalaking attendance na naganap sa pagtitipon ng lahat ng mga Baptist churches dito sa Ilocandia. Almost 1,400. To be exact, 1,342 in attendance. At alam niyo po, ito ay hindi lang siya tagumpay. Siya po ay isang stepping stone sapagkat tinitignan natin na sa mga susunod pang taon ay dadami pa ang ating gaganaping selebrasyon. Halimbawa, this year, I talked with the pastors at sabi ko po, gagawa tayo ng Youth Congress. Mga young people ng Ilocos Sur, Ilocos Norte at Cagayan ay magtitipon muli doon na naman sa Teatro Ilocandia. And we hope to spearhead this event and activity para itaas natin ang momentum ng mga Kristiyanong Baptist na kabataan dito sa buong Ilocandia. Amen po ba? At mahirap po ito, hindi siya madali, pero tinatanggap nating responsibilidad sa Diyos na tulungan at magtulungan upang lalo pang lumaganap ang ebanghelyo ng ating Panginoong Kristo. Amen po ba? At malamang po next year, baka aabot na po tayo ng 2,000 na attendance. Totoo po yan. Opo, talaga naman na ito po ay naging makabuluhan. One of the most important highlights na masasabi ko po na naging blessing at worth it yung ating pagpunta, bago ko po sabihin yung highlight,
By the way, isipin niyo po ang galing ng Diyos, sinarado ang SM. Kasi nga naman, sa ganong klase ng event at dami, papaano po natin gagawin kung sa SM nangyari ito? Kaya, praise God, ito po isang halimbawa that when God closes a door, it's because He is opening a better one for us. Buti na lamang po at natuto tayo na maging sensitive sa leading ng Panginoon. Although I really wanted for SM, I was leaned more towards it kasi po, publicity ang aking iniisip. Gusto ko po na ang buong probinsya, makilala nila ang kalipunan ng mga Baptist dito sa atin. Subalit, siguro sabi ng Diyos, no, that's not the way you will do it. So, napunta po tayo doon sa Teatro Ilocanja, and to God be the glory, puno. Kaya, sabi ko, nag-meeting ako sa mga ushers early. Kanina, pausap ko sila. Meron ako mga gustong ituro sa inyo mamayang hapon. I need you to be back. All of us to be back at 2 p.m. Marami tayong kailangang hilutin, ayusin, at iprepara for the greater years ahead of us. Okay? Kasi biruin mo naman yung 1,341. Ang kapasidad lamang ng chat na makita ang pakikiisa ng mga pastor, mga churches. It's been a joy for me na paglingkuran ang mga pastors at mga churches sa event na ganon. So, we expect to have more next year. Magkakaroon po tayo ng motorcade. We will improve the program more. At alam na po natin, i-anticipate ang pagkain. Actually po, kahit in-announce ko na in the middle of the service, na ito'y talagang sumobra na ang bilang kumpara sa ating pinareserba. By the way, nakakatuwa kasi dahil, anong tawag dito? I did my best to actually connect with the pastors. Ilan kayo? Talaga naman, they did their best. Pero alam nyo ba, marami pong mga pastors at churches pala na nung napanood na nila sa Facebook at nalaman nila na Teatro Ilocanja, dali-daling nagbihis at pumunta doon sa atin. Opo, dali-dali. Hindi nakarating sa kanila yung imbitasyon, pero nakita sa Facebook, dali-daling nagpuntahan. Kaya nagdumami pa tayo ng husto. And after my preaching, I did my best para maramdaman ng mga pastor na hindi tayo tumataas ng sarili, nagmamayabang, kundi tinutulungan natin sila, inaangat natin sila, tinutulungan natin sila, hinahatak natin ang lahat pataas. Isa-isa mga pastor naglapitan, Pastor, thank you, we are so blessed, we are so overwhelmed. At ang lahat po ng ito ay una dahil sa Diyos, pangalawa leadership, pangatlo because of your support. Paano ko pa naman gagawin ito kung hindi po kayo suportado sa bagay na ito? Una, nung sinabi ko, okay, 900 lamang yung ating reserve na pagkain. 1,300 na to. Diba? Paunahin natin silang kumain. Actually po, when I said that, nagpo-order na ako. So we had enough food. Kaya nung sinabi ko, bigyan nyo lahat. Nagpabila ako ng McDo, Jollibee. Nagpahabol pa ako dun sa isang caterer. So we had more than enough food, actually. Pero hindi ko nabawi yung aking announcement na paunahin natin sila. Kaya tinanong ko, bakit ang daming natira? Ang dami po eh. Ang dami. Tinanong ko, ba't ang dami natira? Kasi ba naman, Pastor, yung mga members natin, nung pauwi, inaabutan namin sila ng pagkain, umaayaw sila, sabi nila, unahin nyo na yung mga bisita. Kako, sobra namang respeto ng mga members natin, grabe. Totoo yun. Kaya ang dami po talagang natirang pagkain doon. Kaya iniisip ko paano makabawi sa inyo eh. Sabi ko nung Thursday, ano kayo kung magpa-leksyon ako sa linggo? Ano kaya? Yun lang naman. Naisip ko lang. At least alam niyong may intensyon.
De, pero subukan natin makabawi sa inyo. Kasi marami sa inyo hindi na kumuha ng pagkain kasi iniisip nyo na unahin natin yung mga bisitang churches. Salamat naman at napaka-cooperative nyo. Salamat din sa lahat ng mga members natin, both here and abroad, na nag-contribute ng finances at cash para... kasi nung nag-send ako dyan sa group chat, magpalista na kayo, palista na. Naglista kayo, di ba? Yung iba, sabing kanyan, 25 packs, 50 packs, 100 packs. Binibilang ko. Wow, mga 300 na to So dali-dali, nag-message ako sa group chat naming mga pastor. Mga pastors, kalimutan nyo nang kunin kung sinong mga members yung gustong mag-avail ng value meal. Nag-commit ang mga members namin ng HBBC ng more than enough. Kami na po ang bahala. Sagot na namin ang inyong pagkain. Lahat yan, nag-message. Thank you, Pastor. Thank you, HBBC. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nire-relay ko lamang po sa inyo. And to God be the glory for that. Amen? Kaya, para sa akin, maliban po sa tagumpay na nakita natin ang pagkakaisa ng lahat ng mga Baptist, mas matinding tagumpay sa akin bilang pastor, nakita ko ang pakikiisa ng buong HBBC. Maraming salamat po at purihin ng Diyos. Yung highlight doon na sinasabi ko, yung in-announce po ni Councilor ano tanganan? Lucky Gawat. Hindi, Gawat yung yung panlalawigan. Bunye. Yan. Si Honorable Lucky Bunye ay gagawin po talaga niya yun. Bukas Lunes, doon sa councilors meeting, ay kanyang ipipresent a resolution adopting and recognizing the National Baptist Day Act in the city of Batak. Opo. Kaya, grabe talaga, nakita natin ang pagkilos ng kamay ng Diyos. Amen po ba? Praise God for that. So maraming salamat po sa inyong suporta. I don't know how to thank you mga kapatid. Kung may pagkukulang sa aking pagti-thank you sa inyo, punuan na po yan ng Diyos. Pero gusto ko lang iparating sa inyo, sobrang pasalamat ko sa Panginoon, sa inyong lahat, both here and abroad, sa inyong suporta, panalangin, at presensya. Okay? So, ngayon naman, magko-covenant ang ating mga stewards o cleaners ng ating kapilya. O, di ba? Ayan silang dami, Okay? Wala tayong listahan ng pangalan. Name, list of name. Kasi po nung linggo, nag-covenant ang mga AB, ushers, orchestra, choir, research, CGL. Parang buong service, puro covenant. Ito, gusto ko rin na mag-covenant ang ating mga cleaners. Okay? Sa dami ninyo, 122 ang mga volunteer cleaners na mga kapilya natin. Mula Bacara, Hawaii, Lawag, Pasukin, Australia, Batak, Dingras, Claveria, Sanchez, Lasam, Apari. Lahat po yan, ang mga tumutulong maglinis ay umabot ng 122. So, mukhang mas marami yung maglilinis kaysa yung lilinisan. Pero okay lang yan. Let's welcome in dito sa harap. As I call your name, please come for your covenant. Okay? Tita Mel Asidera, Sister Jane Banatasa, Sister Jane Parico, Sister Joanne Santos, Sister Presi Rael, Carol Sagayaga, Sister Cherry Lagadon, Renely Amigo, Sister Virgie Lagadon, Sister Charito Padre, Sister Rina Ramel, Ate Eileen Tungpalan, Sister Risa Galia, MJ Francia, Ana May Bennett, Maylin Tungpalan, Yoli Asuncion, Laika Asuncion, Celisa Fajardo, Yufe, ito po, si Tita Fem, tsaka si Sister Celisa, mga pinanseryan ng merienda. Gusto kong mag-covenant para walang absent ang merienda. Okay, tuloy-tuloy ang merienda. Sister Beng Aseret, Sister Sherlyn Giron, Maribel Akpal, Richelle Ubado,
Nora Tadlas, Elsa Sigabo. Ilagay nyo sa screen yung covenant. Dali, i-PowerPoint nyo. Mercy de Guzman, Jelma Afaga, Mary Jane Domingo, Edna Ramos, Ruby Ann Amigo, Beth Gorospe, Maridel Velasco, Kerry Masales, Quincy Remular, Judy Bumagat, May Asidera, Grace Kakal, Daisy Madamba, Kathy Asuncion, pero nanganak, May Ann Lista, manganganak, pero pinanser din ng pagkain to, Clarissa Peralta, Ana Ros Kakal, and Sheena de Guzman. Ayan sila. Oh. Sa dami nyo, dapat sobrang linis tong church natin, ha? Amen. Oh, awan dapat makita nga agiw. Oh, pag nakita kong agiw. Ayan, oh. Dapat matanggal yan mamaya, ha? Dami yung cleaners. Oh, awan tapok. Kasi yung man tatugaw yaw? Ha? Ayan. Dilpatan yung man tasahig. Malinis ba? Oh. Ayan, oh. Hoy, pasado dito. Ha? Sa taas. Ayun, nakita ko yun, oh. Yan yun. Kapatid. Ito, Chato, lika. Sige, lika yun. Sige. Grabe, dami nyo, ah. Praise the Lord. Sa Hawaii, Tita Romana, Tita Minda, Sister Raquel. Lawag, Sister Lina Acob. Punta na kayo sa stage. Sister Isabel Abiva, Ruby Vizcaro, Noraline Apales, Chriselle De Leon, Elizabeth Benning, Evangeline Kakal, Sister Jane Packer. Oo. Yan. Okay. Lahat ba kayo naglilinis pag Sabado o by schedule? Pag Sabado? Saturday and Wednesday. Ayan. Bulong yun. Saturday and Wednesday. Oh. Australia, Brother Aniano Eraskin, Brother Nelson Ikat. O, sige, mag-covenant kayo dyan. Saka si Julius. O, Brother Julius. Okay. O, tatandaan nyo po lagi, mensahe ko sa inyo. Hindi lang dapat kapilyang malinis. Number 1, puso ninyo ang malinis. Kasi kung malinis ang puso nyo, maganda yan na simulain, pundasyon, bago linisin ang buong kapilya. Okay? So, I need you put the words, yan. Okay. So, yan po ang kanilang babasahin at kanilang magiging pangako sa pagtupad ng kanilang tungkulin na maglinis ng ating facility at kapilya. Okay? Ready? Sabay-sabay. Taas ang kanang kamay. Ready? Go. Today, we stand before God, not merely as cleaners, but as servants of the Lord. We acknowledge that the church sanctuary belongs to God, and we are entrusted as His stewards. Before God and before His church, I state your name. Commit myself to this covenant, to serve the Lord faithfully, knowing that even unseen work is seen and rewarded by God. Number 2, to keep God's house clean, orderly, and welcoming, understanding that cleanliness honors God and prepares hearts for worship. 3, to serve with humility, unity, and willing spirit, not for recognition, but for the glory of Christ alone. 4, to be punctual, responsible, and dependable, knowing that faithfulness in small things is precious in God's sight. 5, to be faithful in attending and prayer meetings, recognizing that we cannot serve well if we neglect worship, fellowship, and prayer. 6, to grow in our intimacy with God by maintaining a personal daily quiet time in His Word
So dapat mag-submit kayo ng journal nyo araw-araw. I will strictly get an attendance for that. All ministries as well. Okay? Number 7. Go. To pray for our church, our pastors, and our fellow servants, that every person who enters this place may encounter the living God. 8. To guard our testimony in word, attitude, and conduct, inside and outside the church. 9. That when we are unable to fulfill our assigned duty, we will humbly and promptly inform our ministry leader so that God's work may continue in order and excellence. Yan. Pag nag-absent kayo, magpaalam kayo. 10. We covenant to submit ourselves to loving biblical discipline when needed, understanding that if we break this covenant, correction is for restoration, growth, and holiness, not punishment or shame. Go. By God's grace, I commit myself to this covenant. I have read, understood, and voluntarily agree to the terms and conditions outlined in this covenant. Ayan. Pinapangako nyo ba yan? Amen. Amen po ba? Amen. Hanggat kaya ng katawan, talagang commitment po natin ito. Amen? Oh, maganda yung number 1. God blesses unseen. Hindi nakikita ng marami, pero nakikita ng Diyos. Amen. Tapos isa pa ang gustong i-admonish sa inyo. Pag naglinis kayo, hindi man kayo nakangiti, pero wag nakasimangot. Kasi alangan naman na lagi nakangiti naglilinis all throughout, di ba? Hindi man nakangiti, pero huwag nakasimangot. Kasi pag nakasimangot, para namang galit ka o parang, ano ba yun? Nagre-reklamo ka sa ginagawa. Amen? So, hindi man kayo nakangiti, pero dapat huwag nakasimangot. Amen po ba? Amen. Paano ba ang nakasimangot? Sige nga, kasap nakasimangot. Oy, hindi daw sila marunong magsimangot. Diba? Oo. Tapos, pag may mga dumadaan dyan, mga pastor lalo na pupunta, ako, diba? Mga members, mga kapatid, my family, you know, just smile. Morning, morning, good afternoon, hello, hello. Kapilya to eh. Panginoon ang nire-reflect natin dito. So, dapat courteous. Amen? At hindi nakasimangot. Amen? Yung kahit pawis na, masaya pa rin. Di ba, Sister Virgie? Sakay sala na isip no, the meriendang ka. Sabi, oh, ready na yung merienda. Yuhuu! Di ba? Dapat masaya tayong naglilingkod sa Panginoon. Okay? Let us pray. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. Marami pong salamat sa commitment ng mga kapatirang ito na tumupad sa tungkuling paglilinis at pagsasaayos ng mga bagay-bagay sa aming kapilya, sa aming mga pasilidad. Pagkat nais namin na ito, dahil ito po'y sanctuaryo ng church ng aming Panginoon, ay maging reflection ng kalinisan, Panginoon, at kaayusan. Because sabi ng Bible, do all things decently and in order. Kaya Panginoong Diyos, ito po ay aming ipapangako sa iyo. Tulungan niyo ang bawat isa na matupad ang kanilang commitment at pangako sa iyo. Tulungan mo rin ang kanilang mga pamilya na maunawaan ang kanilang ministry. Na pag ganong Sabado ng hapon, Merkules ng hapon, nandito sila para maglinis ng kapilya, Panginoon. Ganon sa mga kapatiran na hindi man nakakapaglinis physically, though they really wanted to, pero sila'y bumabawi na isponsoran ang merienda ng aming mga kapatid. Continue to provide for them financially. Thank you, Lord God, in Jesus' name. Amen. Can I hear your amen? Amen. Mahina. Lumalakas na amen. Amen. Yun. Okay, palakpakan natin. Ayan po ang ating mga cleaners. Okay? Next Sunday naman,
magko-commitment at covenant ang ating mga drivers. Ayan. Mangangako sila na masisira ang mga sasakyan, papabayaan ang gulong, at iiwan sa daan. Okay? Hindi. Mangangako ang mga drivers, kaya get ready ha. Amen? Mga drivers ng church natin ha. Okay, picture tayo. Picture. Okay, salamat po. God bless you. God bless you. Tumayo tayong lahat. Okay? At awitin natin, Jesus, use me. Jesus, use me. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. By eyes of faith I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Chorus down. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cause be great, I'll work for you. Second verse. Is the lily of the valley, the bright and morning star, is the fairest of 10,000 to my soul. Is the beautiful rose of Sharon, is all the world to me. But best of all, he is my coming King. Comes now. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cause be great, I'll work for you. On the last verse now. I'll stand for thee, dear Jesus, though death may come my way. I'll spread the gospel to the fallen ear. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. And even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Salamat po mga kapatid sa inyong pagpunta kahapon sa funeral service ng isa sa mga kapatid natin at kamanggagawa sa ating church, si Tito Manny. Maikli lang talaga ang buhay. Life is short. And nagre-reflect kami kahapon. Sabi ko, tingnan mo nga naman. Masaya yung kapatid na namatay sapagkat ginampanan niya ang kanyang ministry sa Panginoon. You know, life is short. Life is not about what you gain. Life is about how you serve God. Only what's done for Christ will last. Salamat sa inyong pagpunta at sinamahan nyo ang lahat. This was a full house yesterday. Yung ating choir, alas 5, nandito na sila. Palakpakan natin yung choir. Talaga naman, na umawit yung choir natin ng 3-4 na kanta kahapon. At to God be the glory, sapagkat kahit wala na po si Tito Manny, nakarating pa rin yung kanyang tithes. Lahat ng mga natanggap ng pamilya na tulong, donasyon, abuloy, na-extend sa kanila, even from our church. I met with some of our men when he died.
At sabi ko, itong gagawin natin, itong gagawin natin, itong gagawin natin. And we extended help to the family. And the total of all the blessings na natanggap po ng family na Abuloy, nag-tithes po si Tito Manny. I am not hesitant to share with you, but malaki itong tithes ni Tito Manny ngayong umagang ito. Kaya kahit nasa langit na, nagta-tithes pa, no? Praise God for that. Talagang giver yung kapatid. At alam ng pamilya niya, kaya hindi po nag-hesitate ang kanyang pamilya na pwede naman na bilang sabihin, ang dami nito. Pero hindi. Alam ni Tita Daisy na pag hindi ito ibinigay, babangon si Tito Manny. Babalik. Sasabihin niya, Panginoon, pababain mo ako doon, hindi nila binigay yung tithes ng libing ko. Kaya, para hindi po siya bumangon sa patay, ibibigay na nila itong tithes. Okay? But praise God for that. God bless us all as we give our tithes. Kung kayo po'y bisita, hindi namin po kayo pinipuwersa na makibahagi sa puntong ito. But if you'd like to give an offering to the Lord, dito po natin ida-drop sa offering box. Go ahead, Lester. Pray for the offering. Let's pray. Lord, Heavenly Father, we come before you with praise and thanksgiving. Lord, we thank you, Lord, for this day that we are here gathered today to praise you and worship you. Lord, Father, we thank you for the life of Tito Manny, Lord. Amen. For that faithfulness. Yes. Na ipakita ng Lord when it comes to giving. And that's our prayer today, Lord, to be faithful, Lord, in our tithes and offering. Please bless, Lord, this is a very important part of our service today. Yes. The giving of our tithes and offering, Lord. Please bless our pastor also for the rest of our program today. Give him wisdom and strength. All these things we ask in Jesus' name we pray. Amen. May be seated. God bless you as you give. Palakpak naman dyan. Di ba? Praise the Lord. Ito yung ating kids choir. Alam niyo po, please pray for Kiyon. Ang taas po ng lagnat niya. Mula pa nung isang gabi,
Hindi kami makatulog kasi binabantay namin. Alam niyo po kasi, hindi ordinary si Keyon pag nilagnat. Hindi po kasi siya pinapawisan. Kaya hanggang ngayon, may lagnat yan. Pero gusto namin i-realize sa kanya na if you can, and you should be there doing your ministry and serving God. So let's have our kids choir this morning. What was once filled with darkness is now filled with brightness. When Jesus comes into our hearts, everything changes. He filled our hearts with joy. His love turns tears into songs of gladness. Oh, say, but I'm glad. Praise the Lord. Thank you so much, kids. Okay? Tumayo tayong lahat and let's sing that song, I Have a Joy, Joy, Joy. O ano tawag doon? Yung happiness. Ayan. Soy, but I am glad. Happiness is to know the Savior. Everybody sing. Happiness is to know the Savior, living a life within His favor, hearing our sing. In my behavior, happiness is the Lord. Second, happiness is a new creation, Jesus and me, in close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter when teardrops start. I found the secret is Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Be seated. Hopefully on our next National Baptist Day,
Aabot na po tayo ng 300 voice choir. Grabe yung ating 200 voice choir. Ano po? Oo, prepare mo nga yung picture at tatignan natin mamaya. What a grand singing we had last Thursday night. Amen? Salamat sa ating choir. Sila po ay ginamit din ng Diyos na pinangunahan ang lahat ng mga choir members ng lahat ng mga churches na dumalo. And we had a 200 voice grand choir. Amen? At hopefully next year, itutuloy na natin yung ating motorcade. Oh. Ang nasa unahan ay Kalesa. Yun. Hindi na motorcade yun, Kalesa Raid. No? But praise God for that. Okay? God bless you, choir. Bless us with your song. Oh, praise Him. Hallelujah. From the sky's rising sun to the evening's gentle glow, all creation, all the earth and heavens join together to praise our mighty God, our Creator. Every breath and every sound declare His glory and power. Oh, praise Him. Alleluia. Praise
Thank you, choir. Can everyone say, praise God? Yung totoo yung totoo. Oh, everybody say, praise God. Habang nag-exit po yung choir, a little bit informal. Sa katabi mo, magsabi ka ng isang bagay na pinapasalamatan mo sa Diyos for this past week lang. This past week, okay? Come on, do it. Sa katabi ninyo, just something to praise God for. Little bit informal. Anat pangidaydayawam ti Apo itang alawas ko nam. Come on, come on. Everyone, everyone. Everyone, ushers, help me out. Pag may hindi gumagalaw dyan, kuldingan nyo. Brad, ito ka. Brad, dito ka. Ganyan, ha? Sige. Everyone should have a partner. Yan. Ganyan. Okay. Amen. Ganda nung choir eh. Dapat hindi sayang yung pagbanat nila sa atin. Praise Him eh. Kaya dapat ramdam natin yung message ng awit. Praise Him talaga. Punuin natin to ng mabangong samyo sa Diyos. You know, listen, when you express your praises to God, mabango po yan sa harapan ng Diyos. I don't care kung gaano kamahal ang pabango mo, pero pag walang praises sa'yo, puro reklamo, puro bitterness, puro pasui, puro kung ano-ano dyan, mabaho ka sa Diyos. Kaya dapat ang ilagay mo dyan, praises and thanksgiving para mabango. Uri nabangsit sang aw mo, basta praise tarumuar. Amen. Nang may mayat pa nun, nabanglot sang aw tayo. Amen. Tapos na kayo? Purihin natin ang Diyos dito sa susunod na parte. It's an SDE, same day edit. Let's watch a same day edit from our National Baptist Day 2026. Praises to the Lord.
Panginoon, ang tagumpay po na ito ay aming iniaalay sa iyong paanan. Hindi po kami kumukuha ng anumang glory sa iyo lamang, O Diyos. Pawang kagalakan lamang ang meron kami na nagamit, nakapag-ambag at may bahagi sa napakatinding event na ito. This was not our event. It was even the event of all churches. It was your event. And what a privilege, Lord, to be a part of it. Salamat po sa puso ng mga pastor, mga kamanggagawa, ministers, lahat po ng mga members at members from different churches, especially, Lord, our church, na nakiisa at nakibahagi sa bagay na ito. Panginoon, pahintulutan po nyo na sa mga susunod, mas magawa pa namin better, more excellent, mas pines, Panginoong Diyos. Kung may mga failures man po, then po ay dahil sa pagkukulang namin. Pero sa lahat ng tagumpay na ito ay pawang dahil sa iyo lamang. Salamat, O Diyos. In Christ's name we pray. Amen. To God be the glory. Ngayon pong April 1, 2, 3. Tama ba ako sa date? April 1, 2, 3. Yan po ay Holy Week. Magsisimula ng Merkules, Huwebes at Biyernes. Ay magkakaroon po tayo ng All HBBC Youth Camp. And this is in preparation for this coming Youth Congress on October. Kita nyo po, April pa lang, naghahanda na tayo, ha? April, May, June, July, August, September, October. 7 buwan. From April to October, that is a total of 7 months, preparation for the Youth Congress. So the Youth Camp will become a kick-off for our young people. We are looking for a nice venue, mga kapatid. Tinitignan po namin sa Claveria para medyo makalipat naman tayo doon ng konti. Kung hindi Claveria, kung dito naman sa, may tinitignan po kami sa Baguio City. Sino sa inyong hindi pa nakapunta sa Baguio, mga young people? Mga young people na hindi pa nakarating, be honest. Ayan o, si Harold hindi pa nakarating ng Baguio, pero palaging pinupuntahan ng Baguio. Okay, so we hope to have our youth camp, and we hope to have 200 young people come and join us in this camp. It will be fun. Hindi po siya katulad doon sa family conference na dire-diretso preaching muwaga hapon hanggang gabi. This will be fun. And it is done objectively with precision, with much prayer and preparation to make sure our young people will be empowered and equipped to make a difference for Jesus Christ. Amen po? Okay. So ipanalangin niyo po yan. Now, kahapon, pagkatapos po ng funeral service dito sa umaga, ay pumunta tayo sa sementeryo, napakadaming tao. From there, pumunta tayo ng Barangay Pungto, napakadaming tao. Mula doon sa Arco hanggang sa bahay nila Tita Daisy, 2 ang pila ng tao. Grabe, no? Matindi kayo magpadaya ti taga-Pungto, kakabsat. Opo. So, after the funeral, I gathered our pastors, my staff, and some of the key people who were present during the funeral service for a meeting. Diyan sa likod. Di ko na i-forward yung picture, no? But we had a picture yesterday. We had a meeting yesterday here at the back. Kasi po, even after the National Baptist Day, may mga meetings ako. Last Friday night, while we were having our necrological service sa Pungto, I was meeting with some of the people here. Nag-evaluation kami with what happened in the National Baptist Day. So it's been a series of meeting, and it will be a series of meeting. So kahapon, nag-meeting kami. At nag-reflect po kami kasi alam niyo po, last year, yung ating tema, sinong nakakaalala, sabihin nating sabay-sabay, Living God's Plan. Together, we strive for excellence. The word is excellence. Hindi lang po siya naging topic sa mga preachings at seminar. Naging trend ng church ang excellence. Narinig po natin yan sa mga lesson,
sa mga equipping, sa mga meeting, seminar, excellence. Doing things better. Pinagbubuti natin, ginagalingan natin ang ating pagmiministry at paglilingkod sa Panginoon. At hindi lang yan, all aspects of life, ginawa nating topic ang excellence. At hindi po yan nangyari lang sa topic, naging trend sa church natin. Kung baga, yun yung track. Everybody say track. Alam niyo yung track. Kung baga ano tawag dito? Trend. Meron siyang riles. Yun yung sinundan natin. Kung baga sa mga nag-hiking, trail, yun yung sinundan. At sa biyaya ng Panginoon, nakita natin sa ating personal na buhay. Umangat ang ating spiritual life. Yung klase ng ating pagsisilbi. The choir, the usher, AV, hindi pa ganap, hindi pa perfect, pero towards excellence. The theme, accomplish so much. At alam niyo po, sa biyaya ng Diyos, naging obvious ang ginawa ng Panginoon sa ating church, sa maraming mga pastors at maraming mga churches, nakakilala ko at nakakakilala sa akin. And to God be the glory. I do not say that para i-feed ang ego natin na magyabang, that wow, mas mataas tayo, mas magaling tayo. Hindi po. We did not ginalingan para mas magaling tayo sa kanila. Ginalingan natin dahil ito'y para sa ating Panginoong Diyos. And obviously, many pastors and churches have seen how HBBC lived up to our theme, excellence. So habang nagre-reflect kami kahapon, masaya kami. We were so happy. Kahit pagod, busog yung iba. Alam mo, pag busog ka, inaantok ka, di ba? Pero sila po hindi inaantok. Masaya kami. The mood was great. The spirit was high. The atmosphere was full of excitement. That was our meeting yesterday. Kasama yung ibang mga keymen. Basta yung mga present sa funeral na nakita ko. So, lika, meeting time. So we had that meeting. I asked them a question. Very serious, but very good question. I asked them this. I said, in what area of your life does God want you to grow and abound this year? Yun yung tanong. Anong aspeto ng buhay mo nais ng Diyos ikaw ay lumago at mag-umapaw? The word is, everybody say, umapaw. That is abound. I wanted to ask them the question because if you want to go further in life, you need to have self-reflection. Most people ang meron self-pity. No. Get out of your self-pity. Magkaroon ka ng self-reflection. Magkaroon ka ng tamang self-awareness. Magkaroon ka ng tamang self-image para magkaroon ka ng tamang direksyon sa buhay mo. When you go self-pity, may stuck ka dyan at hahatakin mo ang iba pababa. Do you understand? Your family, hahatakin mo pababa. The people around you, hahatakin mo pababa because of your self-pity. I'm not saying that self-pity must be condemned. But if you're in the situation, naintindihan ko, with the many problems we have, the many trials we have, kahit naman sino, makakaisip ng ganon. Pero ayaw ng Diyos, doon po tayo sa ganong kaisipan. So I tried to bring my staff, the pastors, and those key men, to a self-realization and self-evaluation and self-awareness. So the question again is this: in what area in your life does God want you to grow and abound this year? So isa-isa yan. Pero ako yung nagsimula. I started the roll calling. Sabi ko, okay, sisimulan ko sa akin sarili. 3 areas God wants me to grow. Intimacy, family, ministry. Wow. Can you say that with me? Ayos, di ba? Intimacy, family, ministry. May rhyme sa dulo. E. Sabi mo sa katabi mo, E. Nag-toothbrush ka ba? Okay. Intimacy, family, ministry. These areas, I'm excited to grow. I'm excited to abound. In my intimacy, kako, the Lord wants me to grow deeper in knowing Him. Knowing Him. Makilala ko pa ang Panginoon
in the area of sound doctrine. Ibig pong sabihin, i-review ko po ang aking napag-aralan about the church. About future. Everybody say future. Alam niyo yung future? Hindi bukas, hindi makalawa. Future in the Bible means what Christ will do in the future. May rapture, may tribulation. Kung narinig nyo na yan, millennial reign, Armageddon, yung pong bottomless pit, mga 7 horse, nandyan po ang white horse, red horse. Wala naman dito, amen? Lahat yan. And as I will dig deeper into the doctrines of the Bible, I do not just go for knowledge. I will learn to know Jesus more. Ang gusto kong mangyari po sa aking intimacy with God, the deeper I learn the Bible, tumatamis po ang aking relasyon sa ating Panginoon. Yan po yung intimacy. At ang panalangin ko po na ang pag-aaral kong ito ay mag-overflow, abound, at mairanod kayo kadetoy nga intimacy with God. So I will not only grow, I will abound. Yung pong overflow ng buhay ko, kayo po'y maaambunan ng pagpapala ng aking intimacy with God. Pangalawa, family. I am so excited to strengthen my marriage, relationship with my wife, my parenting with my children. Naniniwala po ako na kasama ko ang pamilya sa paglilingkod. Naniniwala din pa kayo dyan na dapat kasama nyo ang pamilya nyo sa paglilingkod? Kaya dapat tayong mga tatay, i-aim natin na lumakas ang ating mga pamilya. Lumakas ang relasyon natin sa ating asawa. Lumakas ang ating mga anak sapagkat papaano mo patakbuhin ang sasakyan nga aggewang-gewang kakabsat, agrakaya. We need to strengthen our families. And I'm so excited to grow in that. And thirdly, ministry. Sabi ko sa kanila, there are 3 areas where God wants me to grow in my ministry. Pakinggan niyo po. Ito yung sasabihin ko sa inyo, not to brag. Sapagkat, anong bang ipagyayabang mo rito? Alam mo, listen to me. I always say, pag lagi mong iniisip na mataas ka, dadaling ka sa direksyon ng yabang. Ang lagi mong isipin, responsibilidad. Anyway, on the area of ministry, I feel God is enlarging my responsibility in these 3 aspects. 1, to the heathen. Pag sinabing heathen po, ito yung mga unsaved. Mga hindi pa nakakilala kay Kristo, hindi pa nakarinig. Kaya malamang this year, baka mabubuksan na po natin ang HBBC Canada. Malamang this year, baka mabubuksan po natin ang HBBC Manila. We will go to the heathen. I'll continue to go to the heathen. At pagdating po dito sa heathen, ito yan, number 1, communities. Tutuparin ko yung pangako. Lahat ng barangay chairman sa buong Bacara, bibisitahin namin yan ng isa-isa. Lahat. Baka akala nyo, nagpapahinga na si Pastor. Paano magpapahinga? Sa langit na tayo magpahinga. Sabi mo sa katabi mo, sa langit ka magpahinga. Lahat po yan by God's grace. Manipod Barangay 4, 5, 6, at yan ang mga barangay chairman. And I will be asking Pastor Bear, lahat naman ng chairman doon. Pastor Dennis, lahat ng chairman. Community. I am excited. Not only community, campus. Talagang mga young people, pupunta natin yan. Ano pa? Companies. Kasama dyan ang LGU. At ano pa? Countries. 4 na C. Community, campus, corporate world or companies, and countries. Lahat po yan. Ganon po kalawak yung responsibility na inaatang ng Panginoon sa akin na aking dapat maabot. By His grace. Pangalawa, hindi lang po sa heathen. Pangalawa, ang ating church. Our church and ministry. Yan. Pagdating sa ministry, our church. Anong gagawin ko po? Sabi ko sa kanila, gagawin natin to. Kung hindi every week, every other week, let's have a continuous learning. I will call the pastors to come, my staff to come, all of them. I want them to be blessed with the growth that is happening in my life. Nais kong ibahagi ang improvement at transformation
na ginagawa ng Panginoon sa aking buhay, hahatakin ko yan lahat sila pataas. Hindi ko sila itutulak. Kasi kung tinutulak mo, nasa baba ka, mando ka ng mando. Ang pastor hindi boss na mando ng mando. Hinahatak niya ang tao. Kung nasaan siya, dito kayo mga kapatid, gawin natin ito. Ganyan ang pastor. Ganyan ang leader. Hindi yung mando ka ng mando. Gawin mo to, gawin mo to, gawin mo to. Of course, in leadership, there is delegation. But within the context of what? Nandun ka, hinahatak mo sila sa iyong ginagawa. Yan ang pastoral leadership mga kapatid. E sabi ko, hahatakin ko kayo lahat. Amen? Yan, excited sila. Oh, ikaw Pastor Dennis, ikaw Pastor Ber, may ibibigay akong libro sa iyo next week. Basahin nyo yan. Nakatulong sa akin ang libro na yan. Babasahin nyo ang librong yan. Amen? Basahin ng tubig. Amen? Okay. Anyway, so we continue our equipping sa church. We continue all our care group leadership and all. Kaya mga kapatid, inaanyayan ko, mamayang hapon, let's have a conditioning orientation. I need you to be here. Adot dapat bayurnos ti bibiyag tayo kabsat ken mailot. Adot saw-sawiri ti duma kada kayo. No kumaulo adot kuto ti biyagyo kakabsat. Masapul yut matarimaan. As true. Wag ako ang pahirapan niyo sa mga hindi magandang attitude ninyo mga kapatid. Kinakailangan tayo lahat, let's grow together and mature together. Naunawaan po ninyo. So, sabi ko, wow, yung heathen pa lang matindi na. Eh, itong church pa. We'll continue to edify. Everybody say, edify. Alam yung edify? Papalakasin, patibayin, iti-train, i-equip, at expand. So, hindi tayo maka-expand pag hindi tayo edified. Amen po ba? Okay. And that's heathen, church and ministries. Pangatlo mga kapatid, responsibility, other pastors and churches. So I am seeing my life, the Lord will use not only to reach more places with the gospel of Jesus Christ, of course kasama family, kasama ko kayo dyan. Hello? Kasama ba kayo sa mga bagay na to? And church. Itong ministries natin, but I'm also seeing myself by the grace of God, accepting a responsibility from the Lord na makatulong sa mga pastor na willing matuto. Recently, in the Bible Mode, I talked with some pastors. At alam niyo po, I'm so glad. May mga young pastors who are willing to learn. Willing to be trained. And I keep telling them, you know what, pastor? You need money, but that's not all that you need. You need learning and education. And that's what I'm going to do. Marami pong mga nag-iimbita sa akin, kung maaari ayaw ko. Kung ako lang, because I want to focus on our church. But it seems to me right now, and I'd like to share this with you mga kapatid, para when you see your pastor not present in one of the services, he is in a church preaching to a pastor and the church. At pag wala si pastor, wag naman po sanang wala man lang kayong sense of responsibility. Inaasahan ko ng mga care group leaders, hindi sila humahatak pababa, kundi humahatak din ng mga nasa baba upang itaas sila. Ngahan na isudat padagsan, no di ka tumulong agbagkat tinadagsan. Amen ba mga care group leaders? I'm telling you. So, halimbawa, last Sunday of this month, may isang pastor nag-invite sa akin. Oh. Hanggang ngayon, sabi niya sa akin, Pastor, pupunta ka ba? Kasi kung hindi ka pupunta, kahit recorded na lang, okay lang sa amin. Akalain niyo yun? Pastor, church, kahit daw hindi na ako pupunta personal, i-record ko na lang daw, panonoorin nila, basta ako daw ang speaker nila. Grabe, di ba? Sabi ko, parang nakakakonsensya naman tong ginagawa mo sa akin, Pastor. Di ba? Hindi siya nagde-demand, pero nangongonsensya. Mas mabigat yun. Parang ganito yan, nagpailot ka, mano, kunamkat, bahala ka na. Mas mahirap yun. Kaysa yung sinabi niya na lang, 200. Alam mo, di ba? Pero kung ang sarap ng paghilot niya, magkano? Bahala ka na. Mahihiya ka namang 50 lang, di ba? Hira, matalino yung pastor na yun. Anyway, so probably, wala po ako sa last Sunday ng buwan na ito.
Opo, hindi ako siguro magpipreach. Kung hindi, re-record ko na lang yung preaching sa inyo, pupunta ako doon. Right? But that's a responsibility na nakaatang po sa atin. Hindi naman po pwedeng ipagkaitan natin ang mga kapatid nating mga manggagawa, pastor at mga churches ng mga po pwedeng makatulong sa kanila sa paglago, pag-angat ng kanilang mga gawain. Kaya pagdating po sa bagay na ito talagang, wow, double time ako sa pag-aaral, double time sa pananalangin, double time sa paganda. Kaya magtulungan tayo. At alam nyo, napansin ko ito, na-realize ko ito, totoo ang Biblia. Pag inuna mo talaga ang Diyos at ang kanyang gawain, iaangat kanya. Bahala siya sa buhay mo. Kaya siguro marami sa atin, hirap na hirap, iangat ang buhay. Ba't kasi ikaw ang nag-aangat ng buhay mo? Diyos ang mag-aangat ng buhay. Ang atupagin mo, seek ye first the kingdom of God. Prioritize mo ministry. Unahin mo gawain. Unahin mo ang Diyos. Diyan ka dapat manguna, diyan mo pagbutihin. Iaangat ka na lang ng Diyos. Naunawaan nyo yan, mga kapatid? I don't want to say that further sapagkat baka mag-i-instill lang ng pride at ego sa atin, but I hope you understand my point. So after I shared with them, nakangiti sila, tumatango-tango, nag-iisip, o kayo naman, Pastor Dennis, nauna, Ma'am Sheena, lahat yan sila. Yung mga staff, nandiyan pa si Doc Lester, nandiyan pa si Engineer Dino, di ba? Yung iba. Okay. So isa-isa, one by one, may nakita ang bawat isa. One by one. May nakita sila sa kanilang buhay. At ang panalangin ko po ngayon, may makita rin kayo sa inyong buhay. Sabi mo sa katabi mo, sana may makita ka ngayon. Oh. Each one saw something in their life. Each one, mga kapatid, walang nagsabi sa kanila, I'm already okay. Diba? Hindi nila sinabi, okay na ako. No. Sapagkat bawat isa, mga kapatid, na-realize nila, there is more. So we come from a theme of excellence. I introduced to you our theme for this year because pag sinabi mo kasing excellent, parang wala nang mas mataas dun eh. Di ho ba? Anong mas mababa sa excellent? E di mediocre, e di average. May mas mababa sa average, poor. Kaya pag pumunta ka sa excellence, parang wala nang mas mataas dun. Kaya kako hindi. Ang tema natin this year ay ito. Drum roll. Lagay mo na. Pa! Ayan. Everybody read. Together, we strive to grow and abound in Christ. Palakpak naman dyan. Oh, yan. Oh, yan ang ating tema sa taon na ito. Together, we strive to grow. Yung tanong ko sa kanila, yun yung tema. Oh, di ba? Sa anong area ka dapat mag-grow? Sa anong dapat ka dapat mag-abound? Yun yung tema natin this year. Ngayon, 1 Thessalonians chapter 3 verse 12. 1 Thessalonians 3:12. Everybody read, go. And the Lord make you to increase and abound in love one toward another, toward all men, even as we do. May specific na sinabi dapat tayo mag-abound. In love. But the key word is abound. Anati ayat yung kakabsat. Umat ado no bumasbasit. As you go through problems and pain. Dumakdakil ayat yung ano sumaksakit na agam. Are you growing better? Are you growing bitter? See? Abound in love. Next. Philippians 1:9. Ano sabi? Read. And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge. Ito ba? In all, alam mo ang judgment, mahalagang ingredient sa taong matalino. Namagamanta ka abay mo, matalino ka ba? Alam niyo ang isang katangian ng taong matalino, meron siyang good judgment. Everybody say judgment. Ang ibig sabihin ng judgment, yung in everything, you always make a right decision. Yan ang ibig sabihin ng judgment. You weigh things. You foresee things. You analyze and diagnose things and make the right decision. Kailangan po natin ng tamang pananaw. We must increase and abound so we can grow in judgment. Amen po ba?
Kahit alam niyo po, kagabi, bago kami natulog, so funeral sa umaga, meeting sa hapon, hanggang anong oras na natapos? Magpa 5 na nung natapos kami. Mula 1:30 ng hapon hanggang 5, meeting, mentoring ako. Pagdating ng gabi, I told my wife, tawagin mo na yung mga bata, let's come, let's have a family devotion. Sino sa inyong nag-family devotion na this week? Congratulations to Tito Benedict. Nag-family devotion na sila. Nasaan? Ayan. Gusto ko sanang kumustahin si Tita Beng eh. Saan si Tita Beng? Okay ba? Okay. Si Tito Benedict, success yun, achievement yun. Nakapag-family devotion na po sila. Mga kapatid, hindi ko kayo pagagalitan. Bahala na kayo. Gusto nyo mag-family devotion o hindi. Pero ito, maganda na mag-family devotion kayo bago mag-12 o'clock midnight ang araw na ito. At yung topic sa mga family devotions natin ay ano? Goal setting. So last night, lahat ng mga anak po namin, me and my wife, we ask our children, in what area you should grow and abound this year? Simulan namin si Kirk. Paano ka ngayon mag-grow? Una, sa iyong personal devotion. Pangalawa, sa iyong pag-aaral. Pangatlo, ministry mo. Pang-apat, dito sa bahay. Same thing with Catherine. Same thing with Kiyon. And then we prayed and committed the goals of our children to the Lord. Amen po ba? At tupagin niyo po ito. Kung hindi niyo inuatupag ito, may iba kayong inaatupag sa buhay. And I tell you what, kung marami ka lang inatupag na hindi ang kalooban ng Diyos, nagsasayang ka ng oras, pinapagod mo ang sarili mo, pinapaikot-ikot mo lang ang buhay mo. Don't pay attention to things you should not be, but you've got to pay attention to things God wants you to pay attention to. And for that, you will have progress in your spiritual life. Are you following? So anyway, moving forward, etong ating topic, ulitin natin yung tema ulit. Everybody, ready, go. Together we strive to grow and abound in Christ. Okay. Unti-untiin ko at isa-isahin ko po ito. What does it mean to grow and abound? Yan ang una. What does it mean to grow and abound? Alam niyo po itong salitang grow. Everybody say, grow. Yan ang dapat mangyari sa ating lahat. Growth is intentional improvement. I like the word improvement. Okay? Growth is intentional improvement. Many people are only growing up, growing old. Many people are growing old, but not growing up. Let me say it again. Many people are growing old, but not growing up. Tumatanda, pero walang pinagkatandaan. Hello? They are getting older, but not better. Alam niyo ang dapat gusto ng Panginoon sa atin this year? That you become better. Not a better version of yourself, but better in the image of Jesus Christ. Pag sinabi mong better version of yourself, it's about you. But when you talk about the image of Christ, kino-compare mo ang sarili mo, gaano nakalapit ang alignment ko sa imahen ng ating Panginoong Hesukristo. That is spiritual growth. Are you with me? So wag po sana na tayo'y getting older, but never getting better. Halimbawa, Kristiyano ka, tumatagal ka sa church, gumalgalas mo't ugalim. Dumadami ang naatendahan mong seminar, mas lalo nagiging pabigat ka. Hindi po ganon. Ang maganda ay yung habang tumatagal ka, nakikinig ka, mas nagiging asset ka. Because you're learning to grow. And by growing, you are fixing many things in your life. Are you with me? Okay. Para mas makatch nyo yung punto ko. Alright. Let's compare your life this year and last year. Tatlo lang ang pwedeng mangyari dyan. Number 1,
Either your life this year will be better than last year. I'm referring to your spiritual life, ha? Yung ating faith, yung ating paglilingkod sa Diyos, yung ating pagtupad sa Kanyang kalooban in the aspect of family, career, all aspects of life. Makita tayo, tig-work niya po Diyos, tibiyag tayo. Either you will grow better than last year. Everybody say, better than last year. Number 2, you will grow worse than last year. Wow. You will grow worse than last year. Medyo pangit na yung spiritual life mo last year, mas pumangit pa. Gusto nyo ba yan? Evaluate yourself. Baka nagsisimula pa lang ang taon, eto na yung direction ng buhay mo. You're going worse than last year. At hindi ako ang dahilan, bakit ka ganyan? Hindi rin Diyos ang dahilan, bakit ka ganyan? Hindi rin turismo, hindi komunismo, ikaw mismo ang dahilan, bakit ka ganyan? Kaya huwag mong tanungin, ba't si pastor ganito? Ba't ganito? Tanungin mo, ba't kasi ako ganito? Kaya ako hindi umaangat, kasi ako ganito. Ikaw ang dahilan. Kung bakit worse ka than last year. Walang iba. People can do wrong to you. But if your attitude is wrong, then it makes it worse. But even if people will do wrong, but when your attitude is right, then you win the war. So are you going to grow better than last year? Worse than last year? Or number 3, the same like last year? The same. Isipin nyo yan. Ganyan lang po kasimple yung word na grow. Baka akala nyo, grow. Simple, pero ang ganda niyan, kapatid. Ulitin natin ha. Lagay mo yung 3. Lagay mo na. Ayan. You will either grow, you will become better than last year. Kahit yan lang may uuwi nyo, naku mga kapatid, ang sarap po niyan. Am I going to, for example, as a choir member, I will be better than last year. Kung dati hindi ako marunong mag-tremolo, ngayon, Kung dati hindi ako marunong mag-head tone, mag-diaphragm tone, ngayon matututo na ako, I'll be better than last year. Amen, Tata Ens? Kung ikaw naman ay usher, di ba? I will improve myself this year. Amen? Improve ko yung pakikitungo ko. Kanina nga nag-meeting kami ng mga usher. Alam nyo kako, pag ikaw ay usher, dapat para kang nakahay. Ano yung sabihin na nakahay? Nakatikim. Nakadroga. Ang punto ko, be alert. Kasi tignan mo yung taong nakahay. Ganyan ang mata. Alerto eh. Tama, Brother Anton? Hindi ko naman sinasabing ganun ang mata nyo. Sabi ko, alert. Kasi minsan yung mga ushers natin, praise God for them. Sa sobrang saya, tuwa nila sa service, nakalimutan nila yung trabaho nila. Amen. Amen? Improve myself this year. Better. Amen? Kayong mga members na lililate. Ganyan pa rin? O nakarkaro? Dati 5 minutes late ka lang, ngayon 1 hour. Worse than last year. Hindi ka nag-grow. Hello? Kaya kung dati, 10 minutes late ka, sana ngayon 5 minutes na lang. Pangit pa rin yun. Huwag ka nang malilate. Amen? Kung dati late ka, alam mo kung bakit nalilate ka? Mindset yan, kapatid. Number 2, character. Ayusin mo yung mindset mo, ayusin mo yung character mo, hindi ka malilate. Totoo yan. Kasi isipin mo, mindset mo, ustunto ko na. Talagang malilate ka. Pero pag sinabi mo sa utak mo, 8 o'clock ang service, dapat nandun tayo ng 7:30. Alas 7, grubot tayo. Hindi ka malilate. Kayo namang mga anak, makiko-operate kayo kasi. Kawawa naman ang mga parents, pinapahirapan nyo sila. Mapalad kayo kung may parents kayo, ginigising pa kayo ng Sunday morning. Baka isang araw hindi ka nagisingin ng Diyos kahit anong gising ng nanay mo sa Sunday morning. Sige ka.
Pasalamat kayo. Kasi ito yung dapat di ba? Kaya mag-improve kayo sa time. Better. Hello? 8 o'clock ang service, dumarating ka, 7:45. Dapat kayong 7:30 na. Ibig mong sabihin, Pastor, taon-taon umaaga. After 10 years, alas 4, nandito ka na. Pero ang ganda pong makitang isang tao, getting better. Pero katulad ng sinabi ko, late ka dati, 10 minutes. Ngayon, biglang 30 minutes, 1 hour late. Worse. Dati yung giving mo once a month, biglang blanco. Worse. Evaluate yourself. If there's area where you need to grow, it's in your relationship with God. So yan, yung tatlong yan. Amen? You either grow better than last year, worse than last year, or the same like last year. Late na, late pa rin hanggang ngayon. Mga kapatid, there's some things you need to fix in your life for the Lord. Not for me. Huwag niyong gawin para kay pastor. Tinutulungan ko lang kayo sa magitan ng mga rules, pag-i-impose, pag-i-implement. Tinutulungan ko kayo. Pero gawin niyo yan para sa ating Panginoon. Hindi ba nakakahiya sa Diyos na kung tao ang nagpatawag sa iyo sa trabaho, maaga ka, pero pag service, pahuhuli-huli ka? Wow. Huwag niyo namang tratuhin ng Panginoon ganyan, mga kapatid. Are you listening? So ang tanong, are you growing? Are you declining? Second Sunday pa lang, nagde-decline ka na. Second Sunday pa lang, lumalala ka na. Second Sunday pa lang, nagiging negative ka na. Hello? You're getting worse. Second Sunday pa lang. Aba, kung tuloy-tuloyin mo yan, baka mid of this year, wala ka na sa church. Hindi dahil pinaalis kita, kundi dahil inalis ka ng sarili mong direksyon ng buhay. Kung hindi, Panginoon, magtatanggal sa'yo. Are you with me? So are you growing? Are you declining? Or are you stagnant? Ano pong gusto nyo? Declining, stagnant, growing? Shout your answer. Growing. So together, we grow. Now, dumako tayo dun sa word na abound. Yung abound naman, kapatid, everybody say, abound. Ang ganda niyan. Ang abound po means to overflow, not only to increase. Kaya nga dun sa verse, to increase and abound. Ilagay mo nga ulit. 1 Thessalonians 3:12. 1 Thessalonians 3:12. And the Lord make you to increase and what? Don't just increase. You need to abound. Ang abound po is the word overflow. In the negative sense, may mga negative na hindi magandang overflow. Halimbawa, nung araw, yung mga Yamaha, nag-overflow. Amoy gasolina. Kahit anong kick mo, papakahirap ka, hindi naaandar. Nag-overflow. May correct? Pag may baha, yung Magat Dam, nag-overflow, hindi maganda yon. May mga aspect na hindi maganda ang overflow. Kaya kung ang pag-overflow mo sa hindi magandang bagay, itigil mo na yan. Hello? Huwag kang mag-overflow sa mali. Huwag kang lumago sa mali. Huwag kang mag-increase sa mali. Kasi pwedeng magamit mo ito sa mali. Dapat doon ka sa tama mag-overflow. Doon ka sa tama mag-increase. Doon ka sa tama mag-grow. Iniisip nyo siguro, Pastor, paano ko ma-overcome ang negative? Hindi mo i-overcome ang negative. Mag-focus ka lang sa positive. Pastor, paano ko ma-overcome ang self-pity? Huwag mong kalabanin ang self-pity. Mag-focus ka lang sa Panginoon Jesucristo. Pastor, paano ko ma-overcome itong pagka-discourage ko? Huwag mong labanan ang discouragement. Mag-focus ka lang sa pangako ng Diyos. Mag-abound ka lang sa tama, mag-increase ka lang sa tama, mag-grow ka lang sa tama, marami ang maaayos na problema sa buhay mo na hindi mo inayos, pero biglang naayos. Hindi. Are you with me? So ngayon, abound. Ang ibig po sabihin ng abound, it means to overflow. John 10:10, ang sabi ng Panginoon Kristo,
the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I'm come that they might have life. Kaya nung tinanggap natin ang Panginoon Kristo, nagkaroon tayo ng panibagong buhay. A new life, a spiritual life, an eternal life. A life of relationship with Jesus Christ. Ano sabi niya po? That they might have it more abundantly. Kaya sa buhay na to, dito ka mag-e-explore ng abundance. Hindi po sa buhay ng makamundo, worldly, buhay ng satanic, buhay ng iba. Ang ganda ng devotion kaninang umaga. Sinong nag-devotion kaninang umaga? About comparing yourself with others. Huwag mo kasing i-compare, lalo ng sarili mo sa mga unsaved. Dadalhin ka sa buhay nila noon. Sa Panginoon ka tumutok, looking unto Jesus. Focus on Him alone. So going back, that they might have it more abundant. Ang gusto ng Panginoon, yung relationship natin sa Kanya, nakakaranas tayo ng overflow. Kasi ganito yan, listen. For example, okay, pagdating sa faith, everybody say faith. That, madi pastor pustiso Okay, di bale? Everybody say faith. Baka may pursit yung pustiso. Di bale na lang. Pagdating halimbawa sa faith, pananampalataya, pag nag-grow ka, you have enough faith for yourself. Not faith on yourself. Faith in God for yourself. But when you abound, you have enough faith to make others strong. Yan ang gusto ko sa buhay ko. Not only to have enough faith for myself, but to have enough faith to strengthen others. So enough faith for myself, I grow. Enough faith na maging blessing ako sa iba, I abound. Kaya kung hindi ka nag-grow, hindi ka na nag-abound, humahatak ka ng iba pababa. Yan yung mga membrong liability sa church. Yan yung mga membrong problema, headache ng Panginoon, ng pastor sa church. Pero pag nag-grow ka, nag-abound ka, blessing ka. Yan po yung idea ng abound. Are you listening? Tapos yung word, together. Everybody say, together. Opo. Kasi po, bakit together? Kasi ganito, you cannot grow alone on yourself. Your spiritual growth was not meant to be only carried by you. If you are going to grow, you will need others to help you grow. Are you following? Oo. Kaya nga, we are a church We are a community. Ang tawag dyan, support system. Ang ganda po, kayong mga new believers, may care group leader kayo, ang ganda na may magbibisita sa inyo. Di ba? May magfa-follow up ng inyong mga daily devotions. Nagfa-follow up kung absent ka, nasaan ka nung Sunday, nasaan ka nung prayer meeting. May mag-e-encourage sa'yo. Sama ka sa hapon, sama ka sa soul winning, sama ka sa Bible study. Ini-encourage ka. Am I correct? With a brother, a sister encouraging you. Lalago ka talaga. Together. Bakit po? Walang dapat maiiwan. No one left behind. Everyone should grow together. Naunawaan niyo mga kapatid? Okay. I will close with this kasi nga, umaldaw. So, na-explain ko po sa inyo. Grow. Nawatan niyo, J. Grown? Tatlo lang pwedeng mangyari sa'yo. Isa dito. Better. Worse. The same. Growing. Declining. Stagnant. Na-explain ko yung grow. Na-explain ko yung abound. Together in Christ. Sapagkat ang ating paglago, hindi po siya self-improvement lang. It's becoming more like Jesus Christ. Na yung ating paglago, tumatamis ang pagkakilala natin sa Kanya. Na ang bawat ginagawa natin, mas na-appreciate natin ang pagkasino niya sa buhay. Pagkasino? Pangit naman yon. Kung sino siya sa buhay natin. Parang alam niyo po itong nakaraang NBD, mas lalo kong na-appreciate ang kabutihan ng Panginoon sa akin. Kasi from the moment I started to talk to pastors, Lord, tulungan mo ako. Di ba? Pag kumilos ka sa puso ng mga pastor, sana po'y magkaisa kami. Amen? Panginoon, tulungan mo ang church. Lalo-lalo po nung naiyak ako nung, kailan ba yon? December 31, kasi late kayo. Sabi ko, mga kapatid,
kung ganitong attitude nyo sa National Baptist Day, mapapahiya ang pangalan ng ating Panginoon. Tuwang-tuwa ako nung National Baptist Day, alauna pa lang nagdatingan ng mga members natin. Pati mga pastor, alas 4. Sabi ko, tignan nyo, kilala ang reputasyon ng HBBC at Pastor Proby na pag may binitawang oras, mas maaga sa takdang oras. Ba't ka maaga? Siyempre, kayo ang nag-ano dito, pastor di ba? On time kayo. Alam nilang on time tayo. Amen po ba? Oh, praise God for that. Anyway, lumalim. Sabi ko, Lord, thank you. Mas umuneg. Di pa nakaamok ka na. I praise God for that. But the more we serve, the more we obey Him, kahit mahirap, kahit minsan parang, Lord, kayanin ba to? Sige, kaya. Kamaan mo kami, Lord. Mas lumalalim ang appreciation natin ng Panginoon sa ating buhay. Yun po yung essence ng together we strive to grow and abound in Christ. And I'd like to end with this. Bigyan ko kayo ng isang why. The whole and the rest of the message, itutuloy ko po mamayang hapon. Huwag kayong absent ha. Alas 2 mamayang hapon hanggang 4 o'clock, kita-kits tayo rito. Okay. Let me give you one. Bakit po dapat tayo mag-grow and abound? Let's start with this. All right. No one will grow for you. No one will grow for you. I cannot do it for you. I cannot do it for you. How I wish I will be the one to grow para sa'yo. But I cannot do it for you. It's a personal intention. You need to grow intentionally. Ikaw mismo. Amen po ba? At hindi lang yan. Ang napakaganda pong gusto kong ma-realize nyo mamayang hapon, which I'm going to continue this mamayang hapon po mga kapatid, ay ito. Stagnation is silent decline. Put that. Write it down. Gusto kong magising kayo sa puntong ito. Stagnation is silent decline. Do nothing, you don't realize by being silent, by pagpaspasuli, paspasui, you're declining. If you don't intentionally grow, hahatakin ka ng carnal nature mo pababa. Hahatakin ka ng pride mo. Hahatakin ka ng stubbornness mo, ng laziness mo, ng lahat ng mga hindi magandang default ng pagkatao nating natural na makasalanan mga kapatid. Pag hindi ka nag-intend na lumago sa Panginoon, hahatakin ka ng nature mo pababa. That's why you thought like, dito na lang kami, tikam lang soli, ganyan. Akala mo humility yan? Hindi po humility yan. Hinahatak ka na ng carnal nature mo pababa. Hindi kami mag-i-involve this year. Kasi ganito. Agpaspasui ka, hinahatak ka ng carnal nature mo pababa. Hello? Stagnation is silent decline. Kaya ang sabi po ng Hebrews chapter 2 verse 1. Tuloy ko ito mamayang hapon. Okay? Hebrews chapter 2 verse 1. Therefore, we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard. Earnest heed. Pagbubutihin namin ito, iingatan namin ito. Yung mga instruction, yung mga bilin, yung mga challenge, ingatan namin ito, gawin namin ito. Because if we don't do it, anong sabi ng Bible? Lest at any time, we should let them sleep. Mawawala na lang sa'yo. Mawawalan ka ng ministry, mawawalan ka ng gana, mawawalan ka ng joy of the Lord. Tapos biglang magkukwento-kwento ka. Alam mo, si pastor, pag nagpipreach, agi akong pinapatamaan, ganyan-ganyan. Puro negative na lang, puro emotional ka na. Hinahatak ka na. Because you did not do anything to grow. Amen. Stagnation will lead to decline. So anong gusto niyo po this year? Grow? Better? Ano talo tayo? Better? Declining? Or stagnant? Mamili kayo. Better? Declining? Or stagnant? Come on, shout your answer. Better? Declining? Stagnant? You want to be what? So together, we strive to and in at kikita tayo nga rin tumalawan. Ibagam takabay mo, padasam ti agabsent. At alas 2 ha,
Alas 2, walang malilate. 1:30, rumwar kita balay yon. Tapno alas 2 at dakid, 2 yan. Before 2. Amen? Baka matapos tayo alas 4. Ang aga natin natapos, oh. Oh, may karne pa sa market ngayon. Baka dapat karne bagad dyan. Lumo. Okay? Kumustahin natin ang Australia? Buhay pa ba kayo dyan, Australia? Na-bless ba kayo? Amen? Ayan sila. Oh. Lawag, buhay pa kayo? Punta kayo dito mamayang hapon, ha? Hoy, ang dami nyo ngayon, ha? Palakpak naman dyan. Amen, ha? Yung mga walang masakyan, isakay ninyo. Alas 2. Maganda tong lesson, mga kapatid. Okay. Tumayo tayong lahat. And let us sing, read your Bible and pray every day. And you will grow, grow, grow. Everybody now, ready, sing. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Come on, higher. And you grow, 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 and you grow, grow, grow. Read your Bible, pray and you grow. Ilocos, para matutunan naman ng mga kapatid nating taga Bisaya, Mindanao. Ito ang Ilocos version. Ready? Basa ang Biblia, agkararaka, agkararaka, agkararaka. Basa ang Biblia, agkararaka, ket dumaker ka. Come on, higher. Ket dumaker ka. Amen. Ket dumaker ka. Basa ang Biblia, agkararaka, ket dumaker ka. May gasmis po. Itong aking commitment sa inyo, church, tutulungan ko kayong lahat lumago. Kaya tulungan nyo rin ang inyong mga sarili. At tulungan natin ang bawat isa. Let's close in prayer. Heavenly Father, thank you. Sa tema pa lang, it means so much. Very meaningful, very sweet, very wonderful theme. And we are excited, Lord, na mag-focus sa mga area at aspect na nais mong kami ay lumago. Lord, help us close our eyes to the distractions of this world. Even to the problems, Lord, help us to trust and have faith in you. Na imbes na mag-worry kami, nakatingin kami sa iyo, knowing that you're in control and you will see us through. Panginoon, ano man ang mangyari sa taon na ito, mananatili po kami nakatingin sa iyo, umaasa sa iyo, titiwala sa iyo, at susunod sa iyo, at maglilingkod sa iyo. Salamat, Panginoong Diyos. We are excited to meet again after lunch, alas 2. Sana po ang lahat pupunta. Kung may nagbabalak na hindi po pupunta ngayong hapon, please, Lord, kausapin niyo po. Deal with them. They need to be here this afternoon. In Jesus' name we pray. Everyone says? Amen. God bless you. We are dismissed. God bless you.